Ano po yung advice nyo sa amin as a girl, as a woman na, and dyan din sa mga nanonood sa atin na scarred, akala nila ugly sila, and yung mga iba na mga babae, at sa lahat na lang na who isn't believing in their capabilities, ganon. Ano yung pinaka the best na advice na maibibigay nyo sa amin? Siguro hindi lang sa mga babae. Yes po, sa lahat. Sa lahat, I guess. So, una, ako feeling ko, isa sa mga little reasons kung bakit nakamove on ako sa mga bagay na pinagdadaanan ko kahit paulit-ulit. Kasi, napagod akong makinig. Napagod akong mag-explain. So, get tired of listening and explaining yourself. Hindi mo mapiplease ang kahit na sino sa buong mundo. Kasi if you try to please one, the other will not be pleased. So, hayaan mo na lang ang time na magsabi kung ano ba yung totoo at saka hindi sa nakikita nila sa'yo. Learn nga. Yes. And little factor then is yung detoxification from social media. Malaking factor yun sa akin. Deactivate ang tawag. Doon yung nag-uninstall lang ako ng Facebook. Ginagawa ko yun. Install ka na pag manonood ang almusal. Install ka lang kapag manonood ka ng almusal. Uy, gusto ko yun. Thank you. May kailangan lang. Pero yung mismong, para lang mag-scroll ka. Kasi totoo yung sinabi ni Sir Ian comparison is the thief of joy. The more you compare yourself, the more na nagiging depressed ka. So stop comparing. You're beautiful in your own way. You're beautiful in your own way. And yung gratitude, learn to be grateful for whatever you have. Maging masaya ka sa kung ano yung meron ka, and maging proud ka sa sarili mo kahit na marami kang pagkakamali sa buhay. Don't let your mistake define who you are. Kasi yung mistake is little factor lang ng ikaw. Hindi yun yung kabuuang ikaw. So, the other things that you have is you should be proud of. Yun lang. Kahit ano pa yan. Maging proud ka sa sarili mo. Maging proud ka sa kung ano yung mga bagay na meron sa'yo. Don't compare. Stop comparing. Kasi hindi ka talaga magiging masaya.